Pinuntahan namin ang isa sa pinakakilalang bundok sa Iloilo kung saan paborito itong hiking destination ng mga baguhan sa pag-akyat. Ito ang Mount Napulag ng Igbaras. I'll tell you one thing, I've never been much for rain, and it's not my place to give advice. Kilala ang Mount Napulag bilang hiking destination dahil sa malamig na klima, malawak na grasslands, open field na summit na mayroong 360 degrees view at napakagandang sea of clouds kung magkakataon. Matatagpuan ito malapit sa borders ng Igbaras at Antique at may taas na humigit kumulang 1,200 meters above sea level. Kilala ang Mount Napulag bilang hidden gem ng Panay dahil sa tahimik nitong trail at natural na ganda. May dalawang jump-off barangay ang Mount Napulag. Sa Barangay Bagay, kung saan tayo umakyat na karaniwang dinadaanan ng mga hikers, lalo na ng mga baguhan. At sa Barangay Tigbanaba na medyo mataas. Wish I could say I can this time. Give you the key points to get by. Good times always change. Habang umaakyat, dadaan sa mga kagubatan, open field, water streams, at mga bahagi na matarik. Dito mo rin makikita ang isa sa pinakamalaking bulaklak sa buong mundo, ang Rafflesia. Ang kagandahan sa hiking spot na ito ay maraming water source along the trail papuntang summit. Mula sa summit, makikita ang malawak na tanawin ng mga karatig bundok ng Iloilo at Antique. Ang isa sa pinaka-unique na feature nito ay ang malaking bato na nakatirik sa summit at para bang isang malaking coral sa taas ng bundok. Isa sa mga unforgettable experience dito ay ang pag-akyat sa malaking bato na talaga naman susubukin ang iyong tapang sa matataas na lugar. Pinakamainam umakyat dito ng maaga para maiwasan ang sobrang init ng panahon. Kailangan din ng tamang attire, magdala ng tubig at sapat na pagkain at preparasyon dahil may kahirapan ng ilang bahagi ng trail na aabutin ng 2 hanggang 4 na oras na pag-akyat depende sa pacing mo. Sa kabuuan, ang Mount Napulag ay recommended para sa hikers na gusto ng combination ng adventure, peaceful nature at breathtaking views sa Iloilo. Happy enough if I can catch the sunset with my lover by my side. I don't have the right to tell you how to live your life. I know what's right for me and mine. Sa dulo ng pag-akyat namin sa Mount Napulag, hindi lang tanawin ang nakuha namin, kundi isang karanasang mananatili sa lamig ng hangin, sa ulap na parang abot kamay, at sa katahimikan ng bundok. Mararamdaman mo kung gaano kalawak ang mundo at kung gaano pa kalayo ang kaya mong marating. At habang pababa, dala mo hindi lang mga larawan, kundi mga alaala at kwentong hindi mo makakalimutan. Ito ang Mount Napulag ng Igbaras, Iloilo. All it takes is good luck and letting go. Flicking the match, let the fire grow. I love and I love and I love what it feels like.